Okay mga convincers, kasama natin ngayon si Senator Chel Diokno. I-claim na natin yan, mananalo tayo sa May 13. Paano daw po makakatulong si Senator Chel sa mga OFWs? Ay, alam nyo, maraming pwedeng gawin para sa ating mga OFWs. For example, yung pagbibigay ng tulong ng legal services. Opo. Kasi yung maraming nangailangan sa ating mga OFW, may mga problema sila dito sa mga lupa, may mga problema sa mga pamilya o mga issues sa pamilya. At hirap na hirap sila makakuha ng mga serbisyong legal. Makakagawa siguro tayo ng paraan para naman ay mas madali nilang ma-access ang legal services na dapat accessible sa kanila. Okay. Paano naman po yung sa mga maliliit na negosyante? Ano naman po yung plataforma natin para sa kanila? Ay nako, yung mga micro-entrepreneurs, mga small and medium entrepreneurs, palagay ko ang isang malaki problema po sa kanila yung hindi, sabihin natin, hindi patas ang playing field. Okay. At maraming mga bureaucratic na issue, pati issue ng corruption. Actually, yung mga hinihinging mga lagay, pagkukuha ng permit. Meron na ang batas yan, yung ease of doing business law. Bago lang yan. Kaya lang, titingnan natin kung talagang bumababayan talaga sa ground at kung talagang napapatupad yung batas na yan. Kaya palagay ko dapat gamitin natin yung ating oversight function para makasiguro tayo na talagang ipapatupad yung batas na yan. At kung may makita tayong mga butas-butas doon sa batas, hindi ayusin. Why, Chel? Simple lang kasi it's a rule of law. Okay. At ang nakikita namin ngayon, whether kahit anong partido ka, basta ang paniniwala namin, rule of law must be always the top priority of a government. Bakit natin kailangan si Attorney Chel Diokno sa Senado? Kasi kailangan natin ng taong may paninindigan. Tumatakbo siya dahil sa kanyang mga prinsipyo. Napakahalaga din para sa akin na magkaroon na ng taong tunay na mag-represent ng pag-aayos ng justice system sa ating bansa. Okay. Pero sabihin natin, sabi mo no, na oy prinsipyo, ganyan, pero nakakain ba natin yung prinsipyo ngayon? Yan yung gusto nating malaman. Ano yung actual translation ng prinsipyong ito in terms of laws na gustong i-push ni Attorney Chel? Actually, dahil nabanggit mo nga yan, napakaganda kasi na yung justice, nakikita kasi natin siya parati as yung legal way. Pero hindi natin na-realize na lahat naman ng bagay kailangan ng justice. Okay. Kailangan makatarungan ng lahat. Hindi lamang yung batas, pero halimbawa, sa sweldo, karapatan natin at makatarungan lang na meron tayong sapat na pagkain sa bawat araw, pabahay, trabaho, lahat yan parte ng hustisya. Okay, so yan, narinig po natin si Senator Chel para sa mga OFWs, legal assistance, legal services, at para naman sa ating mga maliliit na negosyante ay ease of doing business. So sir, congratulations po. Talagang i-claim natin to. Thank you. Okay. So ako si Sir Vince, dito sa Bantayog ng mga Bayani, nagsasabing ang pagyaman dapat makatarungan.